Ano sabi mo, Master? Gabi bidyan kita. Medyo mo ko yung napupunto ka. Dito na lang, malinaw rin to. Malinaw yan? Oo. Nagadun lang sa... Sabik. Hello guys, dito kami ngayon sa Palawan lang. Kasama ko si Master Renato. Nag-aaral lang kami dito. Ano sabi mo, Master? So far, this is good. Ito yung summer place na Tony ng Blanco, Pampanga. Dito nyo na matatagpuan yan dito sa San Jose. San Jose, Tony ng Blanco, Pampanga. So marami na nga dito ubong. Marami yung siya. So far, so good. Punta na kayo dito. Dito tayo, Master. Oh. Maganda dito. Ano sabi mo? Dito Master dyan. Isa ba na? Para gusto pumunta dito. Dito ata. For the 360, Master JR Jumper. Tatalon si Master JR dito. Yeah, Master. Dito lang. Tanggalin mo, tanggalin mo. Madulas. Makamatay tayo. Para tinigalan. Habang tumatagal, lalong lumalas.